What's up guys? Ito na naman si Daddy Chick at ngayon gagawa tayo ng filter bucket. Stars, I'm a fool for your love. So ito guys, ang filter bucket na soon to be. So gagawin natin dito is lilinisan muna natin. And as you can see guys, medyo lumang-luma na talaga at patampo na talaga ito. So may
me again. Ito ng update ng ating filter bucket. So ayan na po, functioning na siya. At naikabit ko na ang nozzle nya, nakabit ko na rin ang kanyang pump going to the bucket, nakabit ko na rin.